na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, good morning. Takulong kaya, binago kaya kan sa mo yung chief technician sa mga pindutan digdi. Okay, sige. Pilipinas, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Welcome po mga tugang sa idong programang anapotig di po sa DCGB Radio. Di pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong problema masolusyonan at ang sarong problema malinawan. Ini po ang hapot, digdi po sa DCGB. Kumusta po sa tuya na may mga birthday ngunyan? Happy birthday po sa Endoga Boss. Pet sa 17 na, kan bulan na Nobyembre, kami po nagapaabot girarinin pang mosta sa lambang miyembro. Kan bilog na family, hanggang po kitang last 9 nin pagkaaga. Yan po mga tugang sa luwas, kasarabay tan, Mega Force Patrol, para po sa mga bareta ngunyan pong aldaw. May mga birthday ngunyan. Happy birthday po sa inyo, boss. Mga travelers ngunyan, ingat-ingat po kamo sa mga pagmamaneho. Magandang morning po. Kasabay niya to sa Technical Department si Chief Ramir Tanay, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Kasabay po dyan si Nicole Ann Gloriane, si Ringman. Mga tugang, syempre, ang mga Mega Force Patrol nakataltag tabi sa mga oras na ini para po sa paghahanap din mga bareta ngunyan na pagkaaga. Alright, sige. Udi, alat ngo na may sabi, operational na sukwan, operational na latabi so ano ini, operational na palanso, Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Ini baga so haluyon tanan na kwan, haluyon nun tanan nagari pinagahalat, mga tugang para, ano yan para tabi so ano yan para mahiling ta mga tugang madagdagan tabi ang mga iba-iba na mga informasyon asin ang iba-iba na mga sitwasyon mga tugang kan operasyon kan mga hospitals digdi po sa probinsya kan Albay sige di sumakwa natin. So, tato, ano na ko napudang ko si gubmo niyan, ano? Doon ako matana si gubmo. Siyempre, garo matana, tamakwan ito. Balonta daw na apudan mga tugangan sa tuyang gobernador, madali lang ta. Gari, siyempre, ma-plug ceremony po ito ngunyan. Baka lamang makahuron tango niya na pagkaaga. May kinaaraman dyan sa operasyon, kang Josefina Belmonte Duran, Albay Provincial Hospital. Baka lamang, usually, before 8 o'clock, mga tugang mapasiring o 8 o'clock mapasiring tabian sa Kapitolyo taigwanin flag raising ceremony gabos man yan na mga government agencies gabos man tabi na mga government agencies paglasot sunin aga iga po ang key flag raising kaya yan kaya tabi maaratab yan so jebidap inspection kang mga operating at pati pala no OR delivery room, laboratory, x-ray room, buda pharmacy. Yan, ilingon ta. Kundi gari baka nagasangli, baka nagbabarong ang gobernador ta. Dito man pwedeng isturbong kung nagbabarong. Diba? O baka taon-taon, mga tugang makauron ta, tabi may kinaaraman dyan, buda, ini nakuhan, ini tapo na nagkapirang mga,
Iga pa lang kinakulaon na rice mill, ha? Igo na kinakulaon na rice mill, mga tugang diyan sa Ligaw, Barangay Tula-Tula. Pag sinabing large scale rice mill, Mulinuhan. Pag sinabing dryer, palitada po 'yan. Di ba? Ito na sandali lang at klaro huntayin din sa tuyang gobernador. Gobernador, maray na aga po. Good morning. Good morning. Happy Monday, Governor. Yes, it's a beautiful Yeah. Mhm. Monday. Yes. Although medyo naguran na ng kasbong aga. Iyo nga niya. Nagparatrix naman sa mga listeners na kung may klase o dae. Ay, Henry. Po. Pakipaabot na lang kay brother ko. Yeah, iyo Hindi na po. ako nakaduman because of my schedule. Yeah, iyo po. No problem, tabi ko. Nasabutan man. Nasabutan. Aram na ni Ma'am Para Brenda. masana ang kwantangon niyan, di ako nakakatukal masyado because of the Aleco. Yeah. Mhm. Okay. Sige. Gob na paapod pa ako. Tama ba? Ang pagkasabot ko, operational na sa GBDAP, Albay Provincial Hospital o parte lang ito kan improvement tabi na pinagigibo duman? No, portion na. Portion. Actually, ang formal na soft opening on the 26. Kan November. Ngunyan, pigilipatan na ito dapat pagpalisin siya igwa na kita ready na kita kan mga pigig taluilo dakulo na napapalisin siya anta. Oo. So inpatient, Mhm. ER, Mhm. OR, dakulo niya laboratory, Opo. X-ray, Oo. so CT scan. Mhm. Kaya pigiloy-loy ta na. Ngunyan ang yaw na duman ngunyan, so igwa na kita duman ki about 60% kan pasyente ito na. I see. So may nailipat na pala tabi ko ba no? May lipat Yun na? na, outpatient, yaw na duman na nagduduma, linilinig na. Ay wow. Ang balak ta, o yun ang week na yun, may lipat na sa ER. Grabe na, hindi, masaluwas na. So, Iyo, ano? grabe. Iyo ano? So, Oo. kung malipat na sa ER, ay magayon na sa ER ta. I see. Ini ko sa building na white na kumpasiring ka sa tabako sa Bloyos right side tama. Ito dakulo na building Yung daw. tabi, besa na ta, ngayon na si Mana, makakabit na Henry, panagiling ka, dek, may dakula unang nakalaag, JB Dap. Ay May yun. ilaw ta. Okay. Di So, subang gineling ko, JB pa sa nang yaon, day pa sa Dap. Aluyo, tabi nagyo. Gusto mo Nauyan may kuryente ako. na po ini. May kuryente na po. Igwa na po, pero maluya. Day pasot, kaya nga ni deta ma-operate ang third and fourth. Pinirit na lang Henry, ita malalapa yan kung deta yan iroon. So nakiuli ko sa Aleco, tawang kita maski. Ang kay Ponta baga 1,000 kBA. Tinauan lang kita 300. Por Diyos. 300 na yan ang kuryente. Kaya ngunyan, so aircon, deta mo na mapapadalagan kay fully. So linagan ko muna sa mga importante. So OR, ER, X-ray na dapat mga fully air condition yan. I So kinibuhan see. ko muna kay Medyos, no? Na ikabit sa nang una magtempura mga aircon. Kaya naka-centralize ang aircon kan sa ang PID ang kaan. I Klase ang see. designed. Oho. Fully air condition yan pati so kwan ano nga yan so Oh, so ward tabi ko pati so kapos ward. pati sa kwan pinariyo ta naka-aircon po yan. Pati ang ward ha, naka-aircon? Iyo po. Ay wow. Oho. Ang kulang lang nailing ko so medyo nagkwan sa kuya so Oo. kortina iyo dapat Iyo. agad. Tagari. Siguro bako na kortina taneta para labas. Grabe kuwan naman. lang. Bago naman gubos ang kortina. So blinisel blind Blind. parang So blind Oo. dapat. Bago naman uso ang kurtina. Sige labata ka. Kaya nga ni. Siguro mga kuwan pa yan, Henry, mga 2 to 3 million pa. Pero lingon ta, Yeah, hanapan ta. opo. Tadakula ba ito? Ayo. Lingon ta. Oo. Ano mo gud maganda man isip. Makakuha kita ki. Dahil pwede magsubarato to baka sarong semana sa route na naman I see. Sumaray-maray man pangmaralayo. Ano mo gud maray man na. Building, dakulaon. Iyo ano. Maray pong naisipan nindo na iyan na ward, so ward mismo baga. May aircon ta. Mapaghalon pag ang ward naka-electric fan. Makahirak sa mga pasyente. Actually, may balak pa nga na kung lagang kay Cortina. Oo. Ang aircon ko ni Henry, magayon nasa taas. Opo. I So, ang see. ibig sabihin, dahil maapektuhan kan mga division. Pero luwa yun kay Henry, medyo naubuso-buso kwarta. Oo, aya. Oo. Para mo Henry, so 1.2 Henry, tahulong pang kulang. Oo. Oo. I Kaya- see. Dakulong pang pira pang mga amount ang kay Juan Gob para makumpleto yan. Dahil na Henry, luwa yun tanay ni.
Padalaganon tanin siguro dikit naman sana sa luwas sana. Iyoy. So third and fourth mga rooms pa ito. Oo. Kaya ta mag-accommodate up to siguro kaya ta mga 500. Nakula na ini future ta na ini. Yeah. Okay. Provincial hospital na ini may CT scan na kita. Oo. Actually 32 slides Henry medyo high end naman. Ang pinaka high end 64 saka na siguro. Yeah, opo. Ini ko so ginasusan ta ki umabot almost 1.2 billion building. Itabi 1.216 to be exact. 1.216 billion pesos. Primero 700. Oo. Ang time ni Pichara, Opo. time man ni Grex nag-utang man kay 512. Ayun. So 1612 1.212 pala. ayun. Okay. So more or less ngunyan at least magiging operational na po ini. Pero pong bed Padalaga capacity. tayo ni Henry tanganing de sayang kang kwartata. Opo. Pero ang bed capacity po ini go. Pero ang bed capacity po Pwede ini. kita up to, I think kung talagang i-maximus, mga 550. 550 bed. Dakula pala nini May ko pa kita duman sa, ikaw pa kitang pang, magainin sa side, ikaw pa kitang mga 100 na beds sa mga piapod na sa mga infectious na disease, no? Ikaw pa kita. Tanganing isolated. I Ngayon, see. ikaw man kita ki malasakit. Opo. Then, badagdagan ta, hopefully makagibo kitang 20, 10 bagang ngayon nag-operate o 12 sa dialysis, grabe ngunyan. Ngunyan, baka magibo tayo ng 20. Oo. Yan, luwa yun ta. Then, for the first time, magkakagawa na kita CT scan. Wow. Nakaiba man ining building. Oo. Then, may dietary kita. Then, bigayos ko lang sa hospital waste. No? Kung paano kasi parang So disposal man ang gad ba no? Disposal man ang gad kung paano yung hospital waste tadakulon yan? Actually, go dyan, pero pigakontrakan mga tao. Yeah, iyo. So nasa likod na parte. Oo. Aram ito, Henry. Aram ko Abot ito kasi gobe. mo. So nasa likod aram ko ito eh. Kaya nga ni, yung nga ni naman akong problema, kaya pag-iisipan ko, bata nag-invest man dyan sa province. Iyo po. Pero ilingon ko tabi kung talagang makauli ko sa tao. Kung di talaga, baka i-divert tayo na mag-anap kita kay ibang paagi. Yeah. Kung Okay. makadistruso man kita kikuan, forever yan. Buda health baga yan. Pag ka na dyan, health Salud is yan eh. impambaga. Yan ang delicate matter yan. Okay. So, nakulang tabang hindi kun operational sa BRHMC ta. Ibis na down sa BRHMC yan. Ay, iyo. Aram mo baga, Henry, this is part of our support sa BR. Opo. May primary health kita. Kumaling mo ang sa kuyang mga post, Henry. So, yakap na ngayon dati i-konsulta. May mga yakap na. Yeah. Ini sa primary health. Tiga pa kusog tayo sa mga LGUs, Rural Health Unit. Tiga punta. No? What I mean is, dapat itong una, preventive. Kapag baga, Henry, na nadagog mo na sa walking time bomb. Yeah, iyo po. Sa mga high blood na dahil manaram na high blood Yes, siya. high blood ka pala. Tapos, Tama. so, grabe na ang sugar, dahil niya manaram. Sige pa ang pahit hanggang maaraman, dahil na siya. May ilang nang madialysis na, so sarap na, stroke na. Kaya ini ang impo kang yakap. Yeah, Bagong opo. programa kan sa tuyad administrasyon. Pero supportante ni. And we will earn about 100 million tigdi. I see. So ano yung Magayon na tama nini. ba? Kasabay na sa free billings? Dahil, iba ini. Iba ini? Sa mga rural health ini. Buwan nagpa-check up ka, Henry, Oo. pwede magsingil. Up to 1 year, up to 1,200. Kada pasyente, bro mo yan. Yeah. O, kung makaparisto ka kay 50,000. So sa yakap, 50 di ba? million ka. Oo. So babayadan ang Campil Health tabi go ba no, di ba? Babayadan ka. Initially, 500 ka. 500 ka pa nga. I see. Magayon ni Henry, ang sorsogon, kuminita laki 150 million. Wow. Grabe, daugong kita. Duman sa yakap ano. Pero sabi yung tabi go, ining hospital ta, ang mga pasyente diyan libre, free ang billings ta sa mga Free po hospital. yan. Sa mga pasyente. No balance billing yan. No balance billing. Point of service. Dahil yan. Basta di ka lang mag-log naman sa... May payong ward kita. Kasi may mga criteria ba ganyan. Gari nga ya puro private room nga ya arog kayan. Ay, gaman, sa rooms. Pero sa mga pila, arog sa tuya, sa mga nag-empleyado. I Pero see. kung cesarean, libre dyan, basta di ka magduman sa paying ward. Cesarean ah? Oo. Okay.
Gob, kung ini, November 20, Biglang sa gilid na. 28 ano? 25 pa lang, 25. Ah, 25. Oo. May meeting pa lang sa RDC, Henry. Aya. Nagpaapod pa lang ng Quantas Oo. Regional Development Council, tapos na RDC, nagpaapod pa lang. Opo. Kaya pinadvance ko kay one day. Opo, okay. Gob, aram po kayo, ma-plug ceremony kay. Salo Yes, na lang, sabi. ini po nasa tulad-tulad na large-scale rice mill in dryer. Ano po Oo. ang pakinabang kayo sa to sa Ay, probinsya magayon Canal Bay? Henry, actually, grant ini sa tuya. Magayon matatapos na, Henry. So magayon ini, big volume ini. Aha. Meaning, dakulang tabang ini sa mga parao mata. Sa, malagmang kita kanin sa first district. Ayun. Kuan Oo. ba yan? Sa Robagan sa mga rice granaries area ta. Ang Iyo po. Malinaw, di ba? Oo. Iwi, Oo. yan ang baga mga area. Kaya lalagan taman dyan. Mas maraygob na may solar dryer sa first district. Taso tinampo naman patiwin. Nagiging baladan. Iyo. Iyo ba Kaya ka? maginito, mas kitaguran. Talaga? Pag kaisipan nila, actually supportado ni Mayor Gonzales. Opo. Mas kita kurang kung pwede mag-dry kiparoy? Po? Maski nag-uuran, pwede mag-dry kiparoy dyan sa... Yes. Yeah? Yung purpose ka ni. Yung purpose. Oo. Okay. Linaw ko lang sa volume, Henry, pero dako lang. Kansaro, paano pinos ko na ito, ano? Oo. Basta dako lang ini. Oo. Dako lang ini. Kaya nga ni kasugma, napagulayan mi, lagan ta ki bodega. Mm. Kung bodega, bali arayo, dahil pwede. Oo. Kung kataning, Yeah. Okay. lagan ta ki bodega ito. Opo, okay. Counterpart kan province. Very good. Opo. Gob, salamaton tabi. Unless na may kwan ka, may announcement ka hali sa probinsya. Iyo man, siguro Henry, to karon ta ka dito sa Aleco. Yes, go ahead, Habang di please. pa man nakapirila. Opo. So mga ibaram ko ang ibang mga malibong nam, siyempre, so iba na hindi Pagkuryente. na Oo. Henry, medyo nagparadagdag naman nga ni kita kimatarapang. Yeah. So omreko nagdaon na tapos may pero basta Henry deko ini babayaan tabi Henry. Ara mo so task force kapatid eto man ma-full tay ko baga kinagrabe so katanduanes. Aha. Pero Okay. tabi agad pa ko dit na pasensya maubos sa tulos ini. Okay? Opo. Di man sa tabi Henry. Gob, salamat. Ha? Salamat na maray. Alright. Mga tugang, Governor Romel Rosal sa nagkapera niya itong kahaputan ngunya na pagkaaga digdi po sa satuya na programa para po duman sa mga persona na nagpaparaharapot. Alright. Thank you, Governor Noel, for genuine concern and love to Albayano. Thank you for your service. Yan, nagdadangog ito si Gob sa auto. Ha? Sabi ni Attorney Alvin Bilarmino. Yan, ha? Thank you daw, Gob, for genuine concern and love to Albayano. Thank you for your service. Alright. Sige po. Okay. Okay na. Okay po. Okay na tayo. Sandali lang. Ay, nako. Inapot ko si Gob kayo ni, di ba? Forward ko tabi ni Attorney Alvin kay Gob na kuwan mo. Nasay mo tabing mensahe, ha? Araw ka, inapot ko baga po kay Gob. Pasensya na po, nag-delegate sa lagan. Ito, zero, kasabay po siya sa zero billing. Ano po nga term kaan? No balance billing. Ano yan? Kasabay po siya sa no balance billing stabi. Ang Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Ang pigasabi ni Gob na payment, itong so, paano kaya baga? Pag naka-register ka sa, ano nga napod kaan? Sa PhilHealth, di ba? Pag naka-register ka, mga tugang sa PhilHealth tabi, so PhilHealth, pag alibawa ngayon, mga, diyan baga na zero balance, so billing ka yan, i-charge yan sa PhilHealth, ang totoo. Kaya ito bagay, igwa kami kay Earth Forum, in-explicar anduman kan sa kuyang bisita, so tuyang listener dyan sa PhilHealth na, pag ano po ka yan, nalibawa nga Juan de la Cruz, pasyente, so bill ka ito, zero balance baga, dahil kang babayadan, yan po, may part na i-charge sa PhilHealth. Ito ang pigasabi ni Governor Noel Casubago. Dahil ko lang makuhan, dahil ko lang masabutan kung papaano ang proseso. Pero inexplikaran tabi, mga tugang kan PhilHealth, inexplikaran tabi yung kan PhilHealth, mga tugang, kaduman sa Earth Forum may tabi na, na iyo tabi yan ang magiging proseso
may kinaraman tabi dyan, mga tugang sa mga hospitals na akreditado. Actually, bako lang iyan sa government hospital, kundi mga private hospital na akreditado mga tugang kan PhilHealth. Another good news for para sa tuya sa health ano. So city government may pinirmahan na agreement sa Legazpi Eye Center. Detalyihon ta daw kay Mayor Hisham, tamaray po ning bareta sa tuyang mga senior citizen, lalo na sa may mga katarata sa Legazpi. Mayor, happy Monday! Good morning po, and happy Monday, VP Henry, kasi sa kapos sa Tabi kasi mong programa. Oo. Yor, pasensya ka na ba, Yor? Mapalagsiri mo rin ka po kunyan. Istorba. Yeah po. Istorbunta ka, madali lang ha. Istorbunta ka. Pampo kaya, nailing ko so mga post mo, Mike, muna sa news midigdi, may kinaraman po sa free cataract extraction between kapag katapos ng permahan kan city government nindo boda si Dr. Milante ang Legazpi City, kan Legazpi Eye Center. Ano po ang magiging proseso tabi kay ni Gob? Mayor? Magpasiri lang po sa Legazpi City Hospital para mag-profiling and magsambit ang gabos ng mga arkasetos. Kapo. And after that, syempre, dapat igwa talagang katarata, VP Henry. Syempre, yan ang number 1 requirement. Baka magpa-opera, wala mang katarata. Pagbawa naman ako kunya na aga. Wala palagi katarata. Okay. Katarata, magpa-opera. Libre. Sa number of requirement, dapat may katarata. Yan. Okay. Number 1 requirement yan, VP. Okay. Sige po, Mayor. And after that, magpasiring po sa office kasi kita po ang ma-check kung talagang taga Legazpi. Kasi baka natawan lang endorsement and kita po ang bako lang double check, triple check para di po masayang yung programang kaya po naman na exploit maray ang mga ibang lugar. Dahil syempre, taga Legazpi para sa taga Legazpi po talaga yun. Iya po. May number of patient po, Mayor, per day o per week ang na-required tabi na dapat ilan so dapat? Initial po, ang sinabi kang Legazpi Eye Center is 30 patients a month dahil makulang po taga Legazpi at may taga-cater. Siyempre, dahil bid-bidon po ang Legazpi Eye Center, kasabay na po dyan ng Daraga, Kamalig, sinamagabos sa munisipyo, siya natigdi sa Albay, at yun sa Bilog na Region 5 Bicol. Iyo po. I see. Pero they were telling me the other week, ipaabot po sa kuya na bako man lang 30 ang kaya ninda, kaya pa dahil maglampas pa po. Depende sa vacancy kasi ng schedule sa indang clinic. Iyo. Di. Facility. Nagalaw ka kag-requirement mo, dapat may katarata. Okay. Di, tama, ang pagkasabot ko yun, base naman sa agreement nindo, libre ini, gabos libre tabi ang operasyon? Yes po, libre po. Mas kasi check up, libre tabi. Kung gusto mo maramag ng katarata, kasabay na po yan duman sa package. Libre po yan. Okay. May requirement po ini ko ngaya, ano status mo sa komunidad ngaya, middle income, mayaman, pobre, o whatever? May requirements tabi regarding dyan sa status na Mayor? Siyempre po, we do prefer, the Legazpi City Government do prefer na talagang supporters of the poor. Iyo, tama yan. Pero yes, wala man po talaga kita tigpipili as long as makompleto niya mga requirements. Iyo man ang ano. Di, magpakatarata na mo. Dapat may katarata, Bibi. Okay. So ano po yun, Mayor? How many years tabi ang muwa nindo tabi hanggang saya ang kapo sa Legazpi? Ikan, Mayor, tabi? Tama ba? Iya po. Hanggang kaya po kay Legazpi, as of now, igwa na kitang dismay cleared patients from last week nagbisita sa yung Legazpi City Hospital. Okay. And para po sa karamang sigabusa sa 600 na po na Legazpi yung nakapila. Nice. 600? Yes po. Nakulo na 600 pong Legazpi. I see. Nakulo po. Kasi it has been a long time problem dito sa Trinidad. Iyo baga. Medyo napabayan lang dahil sa kamahalan po kang pagpopera. Pero ngayon, natawanan po oportunidad na singkansa mag-opera po despite kung ano man ang estado mo sa buhay. Ulitin ko lang, Yorta, bata alas 8 na, gari mapalag-racing ka na. Sabihon, sa mga interesado po, mapasiring lang sa Legazpi Hospital, duman mapa-assess. I-assess duman. Yes po. Legazpi City Hospital, duman po mapa-assess at sa mga warang PhilHealth, pwede man po duman pa-register. Sabay ng profiling, and after that, duman po sa Legazpi Eye, para na po magtaik po sa itong
check up Oh. or in ibig talagang maramang kung iwasin ng cataract. Okay. Mayor, mensahe po sa mga taga Legazpi. Go ahead please, kunigwa. Pasalamat po sa inyong kooperasyon. Almost 95% energized na po ang bilog na syudad ng Legazpi. Sa mga tayo po na energized state na pagsabot ka lang po. Hinalabang pasensya. Dahil the Aleco and the city government is doing everything. Tarabangan para po magkakuryente tulos kita sa energized. So, salamat. Happy Monday and have a great week natin. Thank you so much, Mayor Hisham Ismail. O, klarado ha, so mga nagharap po tabi regarding dyan sa cataract extraction na yan ha. Although, okay ako naman, sa totoo lang, okay ako naman na ang priority mo dapat sa poorest of the poor. Tama? So mga mayaman-yaman po, may kakayahan po kamo kayan, di ba? Tanganing matabangan taining mga tios na pamilya, na yung tabi ang nangangaipon na maghiling giraray kiliwanag kan sa indang mga mata. May cataract iyan, di ba? Kaya, ano yan, pero sabi ni Mayor, di man nakipigpipili. Nakuan. Pero ako sa iling ko, mga madam, pwede po ang pahunod na mo na kita. Priority ta mo na sa mga tios, tabi. Taday mang kipigpipili. Ako na po ang makiuron sa indo kung pwede lang. So mga mayaman, Din na na po. Pwede. Pwede, di ba? Ito, tanong mo na naman sa mga tios na iyo ang nangangaipon na maghiling ni liwanag sa indang mga mata. Okay? O, sandali lang. Tamay hapot gayo digdi. Madali lang ha. Welcome back, BP Henry. Magka-fraternity palan si Romualdez, buda si Ombudsman. Talaga? Di ko aram. Bako gabos ay nako, de ko arama. Sige. Good morning, hapot ko lang tabi no rin kami si Belmo sa Daragama Pailawan. I-forward tayo ni PhilHealth Yakap program po yun. Tama ka po. Digdi sa bangkirohan nagkailaw na po kasubanggi ang puro palsok. Sagkon ko niyan, wara digdi. Ay, nako, sityo karidado. Sige po, ha. Paghapot kay Gob, konsisay brother, konsisay na brother. Mga intrigero ka mo. Isbay na una kayo. Dahil na una kayo mga puro politika yung ganyan. Ha? Sir, pakisabi kay Gob sa Islabatan dahil pang ilaw. Sige po, ha. Forward ko ito, ha. Good morning sa Sir sa ligod ka Legazpi Garden Hotel. Wara po agihan tubig. Nagkasurulat na drainage. Pig-iskwata na po. Drainage ginibuhan po arong. Tapos grabe basura po. Ay nako. Bueno. Oras natin, alas 8:03 sa Pilipinas. Dumang kita kay Pading Al Armario. Hello, Pading Al. Good morning. Yes, Pading, good morning. Nagka-traffic mo niyan digdi sa Marquez Street dahil may aksidente and sarong bihikulo. Parang parang Pajero model na bihikulo, tapos sa motorsiklo sinangkayan kan gumakan o nasangkayan kan guma kan ining Pajero yata ini. So sarong motorsiklo. Digdi ni sa may atubangan kan Emerald Hotel pade. Yun na ini ang epekto kan mga pigkaparadang bihikulo na ginibo ng parking area sa tinampo imbes na naog kan compound kan residensya. Sa duwang bihikulo ang nakaparada digdi ngunyan. So Pajero hali digdi sa may likod kan City Hall. Paglaog digdi sa pawalan niya sa Marquez Street. Makaskason man sumotor hali digdi sa may bandang Jalikod. Dahil nahiling, so maluwas na bihikulo dahil nga may duwa man na bihikulo na nakaparking digdi. May sarong kotse, may sarong Innova. Kaya yun ini ang obserbasyon digdi. Dan mga residentes na dapat talaga iyan ang mga paradahan bako sa tinampo. Dahil na nahiling so kanto, araw ka ni nagsasapatan so duwa. Kaya sinangkayan mo niyan kan ini nga Pajero. So, motorsiklo. Dahil man kinalugadan, naka-skapar man so nakamotor, pero nagka-traffic, an-epekto mo niyan digdi. Dahil nga nita nabara. So, upline,
kana Marquez Street. So, sa bagay ini na napag-urunan tabagin naman sa Traffic Consultative Council meeting ining Marquez Street dapat tigdi one lane na parking sanaan nga dapat gibuhon. Yes. And dahil masyado pagparaparadahan kan mga bihikulo lalo pagkabanggi sa araw ka ni aga na may mga nag-aagi na ay dahil nahiling so sa kanto that is why na ngunyan nagkaigwanin aksidente kaya naman ngunyan bigas istira naman kan mga polis Ay, nako. digdi sa Albay District. Pangyayari, ano? Okay. So yan tabi sitwasyon digdi sa Kalabahan kaning Marquez Street. On the spot report, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali dyan sa Aloas. Calling the attention of DPWH 3rd District, MDRA mo Pulangi. Kanina galing kami Naga City, napansin ko lang nung pauwi na kami from Agos Pulangi at Matakon Pulangi, napakarami pa din na mga nabali na malaking sanga ng kahoy ang nakasabit sa mga puno along National Road. Sobrang delikado nito. And anytime pwedeng mahulog at maka-aksidente. Sana maaksyonan agad ng LGU Pulangi at DPWH 3rd District sa madaling panahon para hindi ito makapinsala ng buhay. Ulitong ko daw ini magayon ini na i-forward ipaabot sa indaha, calling the attention of DPWH 3rd District Pulangi, MDRA mo Pulangi. Kanina galing kami Naga City, napansin ko lang po pauwi kami from Agos Pulangi at Matakon Pulangi. Napakadami pa din ng nabali na malaking sanga ng kahoy na nakasabit sa mga puno. Oh, talaga? Along National, di mo kayo nabasa, di mo kayo nasabutan ka sa bago sa text ko? Dahil man po, nakasabit sa puno along National Road, sobrang delikado nito at anytime pwedeng mahulog at maaksidente. Sana maaksyonan agad ng LGU. Jimmy! Jimmy! Ano ko nagdadangog si Jimmy? Di ko talaga aramot, ining observation kan sa tuyang paraan tabay. Tama po ini. Ano? Tama. Imagine igo palan dyan ki, igo palan ki mga, po yan? Mga di kaya ako, kasapon ko may plano akong agdaon ko si Mrs. na magpasiring kami sa kuan. Pading Chris Gianan. Tama pa di observation kang paradangog ta. Good morning, tabi pa din Chris Gianan. Long time no long time no see. Yan na. Kasi pa din Chris. Busy naman yung laking ini. Ang sa ko yung amigong doktor. Kasapon ko may plano kami ni Mrs. magpasiring sa sa basta pag Domingo kaya nagilibot-libot ako, di ba? Nagilibot-libot ako pag Domingo. Now, kasapon kaya ali kami sa Sursogon ni Mrs. ta. Gusto ko kaya pag Sunday, napagalaman ako pa din Kriski. Yan sa limok-limok ko sa harong, pakalaba, mabalaybay. Pakabalaybay, anong gibo ni sulod no, Jerome? Pakabalaybay, pagmara, pakamara, makuha ka naman. Oh, pagkakuha mo, matipig ka pa. Pagkatipig mo, maplansya ka pa. Saka di ka magkaparagal, maplansya ka pa. Kaya, nga ako, nakamali siya ako. Pag sandi daw nga ako, maglibot-libot kitang luwa. Nakamali siya ako. Nag-isip kayo, pasursugon kami. Kasubago. Di ba? Kaya lang, yung yan, adai ko po na iga pa lang dyan mga lugar sa 3rd District so mga sanga kang kahoy na nasanggi kan bagyo. Nakasangat pa sa kahoy. May point ini, validated na text kaswapo, nagpanaga kami, taihinatid ko so aki ko. Tama man ang sabi ni Pading Chris. Alright. Hello? Hello. Okay. Kaya pala may nanis na sana. Ano?
Kaya pala may nanipis sa naas, ang gibo mo sa araw. Tama yan, Migo. Magtaga lakaw-lakaw ka. Baka sa nasa sumsugan mo ni Milis mo? Sa Boracay. Pasain? Magtaga Boracay ka, Palawan. Arayo naman ito pa. Di man kayo sarong Domingo sa ito pare. Migo, dahil mo mababakalan ang katalog at ulinungan, kumbaga sa peace of mind. Yung ba, gano'n rin ka? Bago, magtag-anuin ka man minsan. Puro na sana kulog pa siya. Here we go. Okay, sige, salamat. Salamat. Alright, sandali lang. Okay, sandali ta. Okay na, alas 8. Ay, sandali, may tawag tayo. Hello, good morning. Amigo, Mm. Marita, naano man yan sa mga dyan sa tinampo. Sorry man daw yung matatapos o dito sa busay. Sorry niyan, boss. So, tulay sa, na kontrata ni Makapa, haluyo na. Saan yan? Ano sa tinampo? Tulay sa busay tabi. Nagugulpi na kami kan traffic. Kung sain-sain kami minaagi, nagugulpi na kami kan krudo. Grabe yan. Buda so highway digdi sa may Malabog busay area, haluyo na. Grabe yung minaano ki traffic. Buda so duman man sa may flyover ba nga Pigigibo, nagkagman ko ta na sindaki ka mga pasusugon, duman paragi. Kaya lang, so tinampo, dahil man lamang jumpingan kitaga, pararo mo ng lubak duman, kaya issue man sa kung mga harababang lunadan. Iyo man sa namig ko tabi. Iyo, sige, tayo pahilig ta ha. Alright, okay. Mga lamang sa kontraktor kan patrabaho dyan, haluyo na tabi yan. Iyo nga ni, iyo totoo, tama ka man tayo paabot ta daw ipaabot daw tabi, yo. Okay. Salamat, Migo, salamat. Sige, salamat. Yan na. Balikan tayo ito na okay, sandali lang. Tamay nagte-text kaya sa kuya. Alright. Okay na, balik itong, so, concern kang paradangog ta ha. Ako, ano yan? Ako tabi, mga tugang, ano yan, concern ako duman sa text camp listener ta. Tabata ngon yan, sige, bata tabi ang sa tuya na kwan, ang sa tuya na ano yan ha. Ang sa tuya tabi na kwan, ang sa tuya tabi na panahon nagaparos. Nagpaparos yan tabi. Angon yan, pag puminaros yan, baka ang kahoy baga dyan pag nasanggi, naglapa yan. Ang kahoy dyan, mga tugang pag natiko, kwan po yan, naglalapa yan. Ngunyan, kung paparataman ang kamparos, baka mahulog so kahoy. O baka may nagdadalaga na auto saka. Yan sa nga nagaribraso kadakula. Yan sa nga na kahoy, nagari mga tugang braso kadakula. Delikado yan pag nagdadalagan, tumaman sa windshield mo or tumama, maski dahil tama ng auto mo, tumama sa ampangan mo o sa napandekan auto mo, delikado pong marayan. Kaya, agadang ko kay Jimmy sa kontak kang MDRMO sa Pulangi. Baka pwedeng matabangan kita. Jimmy, paki-forward mo na ako sa kontak kang MDRMO Pulangi tabi. Apudang ko ngunyan, ipaabot at tabi ng concern kan sa tuyang listener, dyan tabi sa Pulangi, Albay. Mientras tanto, bulldozer dinulis nin behikulo sa likodan. An mga terminolohiya mo, Jimmy? Kuyog man, bulldozer dinulis nin behikulo sa likod. Dapat araw kayo ng term, Jimmy.
bulldozer dinulis nin bikulo sa lubutan. Di ba? Jimmy, anong detalye? Go! Yes, BP, nagihan niya tungo niya na habang mauranon, linip-tulip sa lubot, kan bulldozer, itong bulldozer na nakapark sa ongoing na road reblocking, kung saan sarong bihikulo, ay good nagpipinsar na may ongoing reblocking. Okay, Kaya okay. duman sa luho ng God, nakatugod kan maray na Ay, tinampo. naku, Jimmy. Aron ka na auto mo pati. Latoson ta kang salbata na katuyota ini. Latoson ta ka na. Bako man ni Jimmy Lubot? Yan o. Alam ko na. Lubot baga. Ah? Front ini. Lubot na Front ini. At tama, ay lubot man ang gad. parehas lubot. Purawang front an kuhan. Bulldozer. Lubot man ang gad. O, kung ano, abanti, lubot man gila yon. Oh, pag mag-abante siya, lubot. Pag mag-atras siya, lubot man giraray. Puros lubot. Tan magabat ining sugari Lansang. na panggasod. Yan, pangdasok. Di niya kayo nahiling. Di ko nakap... Iguanin karatula. Oh, Ang problema, ang karatula, sa tangod lang gad, kan luho. Kan reblock. Oho. Dahil ka naman makaprino. Arinan, may sala duman. Lips to lips baga, surungi so kuhan. Surungi so, anong klaseng Toyota yan? Hilux. Hilux. Oh. Harap ka mobil ta? Yan. Harap ka mobil ta eh. Bata bago nun pa. Hilux eh. Pero pigpalap ko sa polis. Makaskas ni man dalaga. Bako man makaskaso naman. Ang makaskas ni mas nagulpin. Iko di gari alalay. Ang dadiguro mga dalaga niya mga 50-60. Nakapreno man gayon eh. Pigpalap ko sa polis, tabanggi nangyari, pigsabi ko sa polis, tulong nga yan, lunad. Niya ko, kumusta sa lunad? Okay man nga, wala man ki kuhan. Bako pero, araw kay ni. Ang hapot, paano nangyari man ang ganyan? Dapat iyan baga, Jimmy. Harayo pa, may early warning yan, may ilaw. Igwa man nga ni, kung nasa tangod na. Nga kung makaskas ka, Mabuyo ka man magpreno. lawag ka. Sa lubot. Marangan, ito yan dyan sa tangod. Nakunda kung tuminog pa yan dyan, kung wala yan bulldozer, matog pa siya sa sa luho, pirmi man. sa luho siya makasyot, duman sa Rini Black. Marangan, may lubot. Ano ba yan? Pangyari sa... Pero, seriously siguro dapat serious... ano lang marin delivery ka ini? Tang nagkahilim ko Jimmy na may mga early warning. Apera kan ngaya, 100 meters ahead. Ay, wala man saan? Slow down ngaya, 100 meters ahead. Ay, wala man kaan? Or ngaya, ano po ka yan? Ngaya, 50 meters ahead. Men at work. Arog kayo. Buda, pero kan Jimmy, pagbanggi, may nagbiblink ka na ilaw, yan ang patakaran niyan para mas visible. Wala madidiskuido. Wala kita barita. Masira mong kalatoso na salbatana ka. Okay. Ara mo kan pagkabagyo, kan after bagyo. Nag-recovery na kita pagkila. Nagluyo-luyo na sa Paraos. Nasa mo pigparabarita ko baga, niya ko yun ang kaditan. Dahil ki kuryente. O dahil ki sa blinker to, brown out. Niya ko pag turumba sa mga kwan, turumba sa mga butong baga na may formang kwadrado, tanganing tumindog. Turumba. Yeah. Pag maliksik ka niya ako, kaya shoot ka digdi sa Rini Black na kuhan, ligtas ka sa bagyo, dahil ka ligtas sa tinampo. Pwede. O mala yan, tamay nangyari man ang God. Ngunyan, sa pag-agi niya to, dakol na porsyon ay na may mga road reblocking, kaya pa sa mga kuhan, so mga sinyal, so mga butong baga na
turong ba manggiraray? Dahil pa man pigpapatirindo. Oh, kaya, yan, mag-iingat. Tadang dahil masunod ka mo dyan. Dakulo ng mga tumbang mga signboard na dahil pa man pipatirindo. Yan, may sample na. Jimmy Okay. Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Yan ang pigasabit, ha? Yan ang pigasabit, ha? Kaya, bako kita, sa totoo lang, abota man magpapara-kumparar. Dahil ko aram kaya ang patakaran sa construction works. Medyo kulang ang aram ko dyan. Pero kung yaong ka sa ibang nasyon, mailing mo mga tugang warning tabi. Dahil ka makailing kinakatugdok sa butong. Hindi, tasa ba sa Korea, sa Seoul, Korea, nakaabot kami duman, igwak yung mga construction na mga building, mga tinampo. Ang naka-kwantabi, nagbiblink, maski may ilaw yan. Ha? Tabi buda may mga, di ka makailingki ngaya, ang karatula, butong. Ang karatula ngaya, ang karatula ninda, so uyang baga na plastic na orange ang kolor na may tubig. Buda mailing mo talaga, harayo pa, mga tugang, mariparo mo sa indang early warning. Sa tuya digdi, ang warning, yaw na mismo sa kalot kan tinampo. Di ba? Ay, nako. Kaya baga pa di, makamundo, tapig tuturo miyan sa safety sa mga contractors. Di ba? Dahil man piga practice, general law, do not compromise safety and health. Iyo baga? Importante na mga arog ka na mga safety dapat gud nga ni maski beyond mga tugang na SOP. I mean beyond the standard operating procedure or whatever it is. Dapat mas kumpanya ang gigib arog sa mua. Kami nga ni sa kumpanya. Piguturoan kami ni Ma'am Brenda na kung ang kontrata nga arog sa nakaini sa kliyente, dapat ang gibuhon ta mas sobra pa dyan sa expectation kang kliyente. Baka pwedeng arog magan sa construction. Ang gibunta arog kayan. Di ba? Hello pa rin, Chris. Hello, pare. Good morning. Good morning, pare. Taaram ko nagtuturo ka kan occupational safety. Speaker ka pin me. Sa mga arog o sa mga contractor baga, buda sa mga buildings. Pare. Anong SOP pa di? Anong main point para sa safety kan sa tuya tabi na ang number one ba di pa di? So, lives and property, di ba? Kung so property, okay lang. Pero so life, importante itong maray. Mas lalo, di ba? Yes, so health ang tabuhay kang tao. Secondary na itong mga property. materials Okay. na itong properties, state. Okay. Tapos with regards dyan pa din sa topic obligado talagang before kang construction site wherein ma-identify mo talagang may hazard. Dapat igwayan may pigapod tang signages. Pagkatapos siya na light, dapat nga ng sticker ka ng signages reflectorize Yeah. para pagbanggi may hiling manggiraray siya maski sa arayo. Oo, pagkatapos igwaman dapat pa diyan na pigapod tang spotter. So taga-traffic, taga-sign. Okay, Oo. okay. Pero di na nasusunod pa di. Tarap kong napano daw. Kakalimtar. Oh, Baka mo na magsuldo o siyempre may sulduhan baga yan. Yung ani pa rin. Pero kaya pigasabit ang day dapat i-compromise ang safety. Opo. Sa gabos na pigtitipidan bagangon yan. Pati ang bako sana sa construction materials, kundi pati sa safety na compromise na kang kakatipid, which is bako dapat. Yeah. Tama ka dyan. Okay. Dining safety, bakit pa rin sa traffic, may rules kita ka ng 500 meters, gumawa na 500 meters, di ba? Kung mga highway, makaskasan mga dalaga. Kung mga highway, makaskas, pati nga ni baga sa pigaputang vehicles, ikaw baga dapat kaan. Mga at least 10 meters dapat magkagka sa likod, sa tubangan, sa gilid, dapat ikaw kakaan. Yes, Kung auto sa nanganing stall, di mas lalo ng construction sites. Yeah, okay. So yan gari nalilingawan ang mga actually pa di ba bako por gani bako dapat obligado ang government o private business na dapat igwaki gari safety officer. Yes po, obligado po yan. Nasa Republic Act po yan, 11058. Oo. Kaso lang talaga, kulang sa implementation pa din. Tapos sa monitoring, kulang sa ngipon. Iyo. Sisay ang dapat na mag-push to implement tabi yan pa strictly?
ang ano ka ng Occupational Health and Safety Center, tapos in coordination with DPWH and LGUs pa din. Iyon ang dapat mag-ano ka, magpa-implement. I see. Okay. Pati mo dapat tutugutan in the first place na magkaigwa dyan ng sarong construction. Iya, Kung iya. ako kompleto ang ano, kung bako siya nagsusunod duman sa pagapot ng safety guidelines. Yes. Tabay project Tabago monitoring, ka- di ba? Yes, pare. Tabago ka nagibo kang construction, pipagibo ka kang pagapot ng safety and health program. Oo. Yan, indicated yan duman. Nakasaad yan duman. Taday ka man tutugutan, halimbawa, ang sa imong project is road widening or reblocking. Tapos yan pa, igwang pigapot ng health and hazard analysis. I Tapos see. mga measures nang igibuhon mo, mga actions. Oo, Paano oo. yan duman? Taday ka man pipirman pa din na mag-go ka sa patrabaho mo kung wala kang arugaan. Okay. Sige pa di, salamaton ha. Basta klarado, dago kitang rules and law para dyan. Ay, pa di. Nasa Blue Book yan. Oo. May libro kita kaan. Yeah. Construction safety. Yeah. Opo. Ang problema lang, pag abot sa implementation na di, Yes, pa di. doma. Makahibi pa. Deka pa din napaluwa ka. Yes, pa di. Okay. Ano, very disappointing. Yes. Salamaton pa di. Salamaton. Okay, thank you. Alright, thank you so much mga tugang Dr. Chris Gianan of Daddy's Angels. Yan, clinic. Saro po yan sa akreditado mga tugang para occupational safety and health, no? Kaya aram niya yan, tabi pinbi siyang nagle-lecture ka yan, may kinaraman po sa siring na bagay. Alright, alas 8:27, Chief Ramir, anong gawin natin? Commercial or report? Report muna, si Sai. Si Joshua Bino, mga tugang nasa linya, sa dagdag pong istorya, hali po dyan, mga tugang sa... Bakit kaya hindi ko makuha yung... so pipindotong ko rin. Kawara. Okay, ito. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Do not compromise safety and health. Iyo, totoo yan, tabi. Ang general rule dyan is do not compromise safety and health. Jimmy, pag-ipurwam mo tabi sa kuso number kang hindi or pulanggi ha. Tapos concern tayo man sa mga kahoy na nasa taas. Tabi, protol na sa nga. Joshua, Joshua. Yes, BP. Good morning. Morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag nitong bareta, makalingong na BP ring ma-identify kung ang mga aki ngunyan na sigin dro-daralagan nagaparasurusan kay sa jeep. Mga badyaw pa o mga lokal na digdi sa tuya pa kasuba go BP Henry, luro daw kang mobile. Digdi sa may parting Albay District sa may tangod ba kaining traffic light sa may Divine. May duminalaga na sarong aki sa mayuton pati sa pa. Siguro ko mga 6 or 7 anyos. Duminalagan sa sarong kamot may kapot-kapot na cupcake. Cupcake? Oho. Susaro? Nagdalagan siya sa saro. Yung tiglukso niya duman sa jeep. Nag-andar. Okay. Pagsakay niya, paglukso duman sa jeep, nagsayaw-sayaw sa may kwartahan kan jeep habang nagadalagan. Pag abot sa may tangod kan Capitol, luminukso naman pababa. Nako. Pagkatakot ako na sa nasunahilyak tabi BP Henry. Sa akong ma-rescue ditong aki, siyempre baka may pananagutan palugod duman sa driver. So di makangirhat BP Henry paghiling-lingon na sitwasyon. Ang mga siring kaining mga aki tabi BP Henry na natuod ng bigla sa nang minalampaw sa jeep. Bati may kapot-kapot na cupcake sa sarong kamot sa nasutang alalay duman na nagkakapot. Tapos nagbuburbay-libay pa. Dahil man di pinag-distribute yung mga sobre. Dati baga pag dagaro ka nag-distribute kay sobre sa laog kan jeep. Yes. Dahil man siya nag-distribute kay sobre, nagsakay lang sa jeep, nagsayaw-sayaw sa may pertahan, pagkasayaw-sayaw, diretso naman lampaw. So mga pasahero na sa dito Henry ang kumaga nangingilyak paghiling-lingon ta bati sa dit na aki maniwang man pati tabi dito Henry. Dahil ugaring ma-identify kung parte pa yan kan mga grupo baga so katugangan tang mga badyaw o mga local na tabi dito Henry digdi sa tuyang mga residente.
Actually, nagkapirang bulan naman kitang nagreparo kan palibot. Kulang naman talaga VP Henry sa mga badyaw digdi sa Legazpi. Kung ka itong inaksyonan ka na local government unit. Kundi tayo tama siguro, kung ini naman ang mga nagasakay-sakay, nagulok-sulok sa jeep, kung mga pag-irariba paninda, kung mga taga-digdi na sa tuya, pabili ka doon, pag-ipipendri pag-giling-gilingon, nagadalagan ang jeep, mga aki, bigla siya nang minalokso, tapos bigla siya naman minalokso, pababa sa jeep, kung sa indang maisipan. Okay. Ayan, sabi ni Henry, na sitwasyon, reparo niya to. Baka turuan ni Lito Lapid. Dante, ano ito? Sa panahon, mga stuntman. Ano so, pangarap Guerrero? Leon Guerrero. Iba man si Leon Guerrero. Leon Guerrero. Okay, sige. Yan, sabi ni Henry, ang mga reparo niya itong sitwasyon, digdi sa palibot, na Legazpi City, delikado, kung magdakul pa na siring ganing gawi-gawi, bati mga aki pa. With Boy sa Mobil, Josh Pabino, CCGB. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige. All right. 8:21. Dumang kita kay Angel Mostasa. Mga tugang sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwan. Ang hapot. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Niyon ako digdi sa covered court kan Barangay Dapdap, Legazpi City dahilan sa ano man na oras VP Henry mapo na ining spay and neuter na saro ini VP Henry nga aktibidad digdi sa Barangay Dapdap. Anong ngaran tabi, Angel? Kusog sa tabi, Chief Ramir. Anong ngaran? Spay and neuter. Stay? Apo. Stay o spay? Spay. Spay and? Yes. Anong Bicol kaan? Pagkakapon. Pagkapon as in pag? English na lang. Ano? English na lang. English na lang. Englishin mo. Apo. Yun na lang ito, VP. Sa lalaki, kapon, di ba? Apo. Sa babayi? Hindi ko alam, VP, kung ano. Latos mong tagang salmatana ka. Babayi lalaki niya. Apo, ilinga. Ilingon mo. Apo, babae lalaki ini. Oo. Na mga ayam asin ikos. Dakulang pating mga nakabitbit adi. Magayon Apo, VP. ng mga laugan. Ini VP Henry, inisyatibo ini kan lokal na gobyerno ka Legazpi, ining stay neuter project katuwang dyan ang City Veterinary Office at pig-facilitate man ini kan Barangay 57 Dapdap, Legazpi City. As of now kaya VP Henry, wala pa digdi si Doc Manny dahil lang tamay tiga aasikaso pa da shop, pero ang punong abala digdi VP Henry iyo ang konseho kan Barangay Dapdap sa pangyayarihan ni Kapitan EVP Glenn J. Barcelona. Dahil ang VP Henry, saro ining aktibidad VP Henry, tanganing ito bagas sa mga ibigubusol na programa ni Doc Manny Stepona na dapat dahil lang kita duman sa pagdakop kan mga ayam at ikos na nagkadadara o posibleng magdara ni Rabis dahil sa saro man dahil ni VP Henry sa mga inisyatibo tanganing mabawasan man itong o pagkontrol na itong populasyon kan mga ayam asin ikos. Ang sa pribado baga ka ni VP Henry na irarong sa surgery, mahal-mahal. Pero ini VP Henry digdi sa proyektong iningon na pagkaaga sa mail na ikos, nagkakantidad lang yan VP Henry sa 700 pesos. Ang female na babaeng ikos man nasa 900 pesos. Tapos ang lalaking ikos, ang ayam, nasa 1,500 pesos itong surgery nagigibukon. As in, ang babaeng ayam VP Henry, minakantidad ni na 2,000 pesos. Ayaw mo sa may hanapon ako digdihan ako sa kagawad. Yung si Dr. Manny? Wala pa po VP De bale. Pasiring pa po digdio. Yan ang mga ikosan, mga taga sa inyan? Ang nahiling mo digdi VP sa attendance, gabos sa ini mga taga Legazpi. Legazpi, baka man talaga taga Dapdap? Opo. Mga magayuno na di. May taga Barangay 8, Bagong Bayan. May taga Santo Domingo nga ni VP Henry. Kaya kuhan sa nandiyan kayang magpa-rehistro, magpa-scan, may hali sa Kapantawan, Buwis,
may hali sa Google, Bitaano. May tagahalingan ni VP Henry sa Peña Francia, Candaraga, Albay. May hali sa Barangay Taysan, may taga Maslog. Asang no VP Henry, tigahalat-halat na lang po kaya na mag-arabutan itong sa mga makonduktakan na ito sa mismong surgery po baga VP Henry. And ngunyan VP Henry, makauron ta si Kagawad Salvacion Bacoy bilang siya man na pamayo kan Committee on Health. Sabi kan listener ta Angel, ang spay for females. Apo. Ang neuter for both male and females. Spay and neuter. Kaya nga spay ta sa babae. Apo. I mean sa babae. Pero pag sinabing neuter para sa babae as in lalaki. Apo. Ang apod kan surgical procedure yan. Spaying and neutering are surgical procedure to sterilize pets. Where spaying removes the female animal uterus and ovaries. Salbatana. Pangyari sa maabakay. Rakon makanikos. And neutering removes the male animal's testicles. Grabe pala, ano? Apo, o ni VPC Kagawad Salvacion para masabutan ta ining aktibidad. Good morning po, wad na sa ibong linya si VP Henry po sa DCTV. Okay. Good Hello? morning po, VP Henry. Kagawad, good afternoon. Apo, good morning po. Sorry na Kagawad. Good morning. Good morning. Paano po ang konsepto kang programa ngayon na naisipan tanata dyan po sa DAPDAP buda ni with Dr. Manny Estipona? Ini po sa mga programa na parte kang programa kang City Veterinary Office collaboration with our barangay, 7 DAPDAP Legazpi City. Opo. Dahil po, dakulaon po ining awareness campaign na pigigibo sa parte kang City Veterinary and Barangay. Dahil saro po kami sa awardee kang best practices kang anti-rabies program. Okay. Sige, pero po ang kwandigdi ang target nindo? Hanggat po kaya po kang mga veterinaryo, ma-accept po sinda. Okay. As of now po, BP, guwana po kaming 50 cats. And mamaya po yung dogs naman, 12 o'clock daw po, ma-entertain na po sinda. Dogs? Opo. Dogs, okay. Ano po, libre? May bayad? Hindi po, may bayad po. Ha? Minimal amount po. Minimal. Opo. Minimal. Tama man. Tama. At ano pa ang purpose dapat ang karapulon ining mga ikos buda mga ayam na ni? Tangani po makontrol ta sa pagdakol kang mga hayop. Pagkala mga pag nagluluwasan mga kahayopan ade. Diyan sa mga tinampo dakulonon, di ba? Okay. Iwasan kang magparadarakol ini. Nanggad. Okay. Paagi kang kitibet. Okay. Sige po Kagawad, salamaton. Sige po, salamaton po. Yep, okay. So yan, VP Henry. Natatawag mo ako ngunya na apon. Para piguro ng kapun. So yan, VP Henry. More or less 50 na ini VP Henry mga i-courses na niya on digdi. Yun nga lang, minimal fee man and ipigbabaya digdi feel tanganing matawan man yung chance at oportunidad itong sa mga pet owners VP Henry na iperarom sa nasabing Gani pala ng pareho kan sa lalaki bud a babae na tao ano? Basic tumibo da ligation na di. Opo, VP. Yung ano? Okay. Duman mo na kaya VP nakasanayan sa mga bulod ka ito. At sa sa lalaki, di kaya lagyan sa nalastiko. Ay kwan iyan? May makahira kung ka ng ayam? Yan VP, so they tig-discourage ka. Makahira kung ka ng ayam. Buda, imagine, bililastikon para maputol. Kahira ko ng ayam kaan. Nag-suffer siyang dakulang problema. Yan na. Halawig pati yan. Yan, di nakabitay baga na Angel ade. Bibog ko sang kilastiko para humigot. Sige, VP. Mga perang simana hanggang sa napuputol yan. Kahira kon man. Describe mo pa po, VP. Sorry. Merry Christmas, Angel. Merry Christmas, VP. Okay. So, yan, VP Henry. Ang mga
balik ako BP Henry. Pagyaw na din si Dr. Manny Estepona naman. Okay. Thank you, Angel, sa report. Hello, good morning. Hello, Reynaga, BP. Renaga, boss. Oo. Ayan mga activities nindagan. Kinusulta na daw nindagan. So, animal welfare. Kasi galing ko, nagpa-approve ba si Dr. Manny? May mga kaoron yan pare. Nagpa-approve yan. Oo, kasi baka pag-petition man sa animal welfare, sa tao ba na birth control, nagpa-petition man sa mga padi na dahil pag-control ng tangani, dako lang bunyagan ninda. Ligaw, natusunta ka. Sarawayan ka. Yung maniyana, kaya pasalita pag-control ng ninda. So, animal welfare, tigpo-protection na mga ninda so ayan. Magayunong ka. Magayunong ka ipadol sa lubot. Dapat sa hindaan mali ang bandit kaan. Kung Iyo. pinabayaan, kung di kaya hindaan tigpagaraman maga. Iyo. Pinabayaan ka na hindaan tigiribong sipaw sa mga ikos niya mula sa mga ayam na gisgison. Manan madarakol. Iya. Saka ito tigdi sa muya, bigdarangan bigdan mas mga gisgison na ayam. Kasi kung di para pagkaraman hindaan na gaya na dapat burunon. Iyo. Ngunyan isibot sinta ka nga rin ka na ngaya. Protection. Taga hindi magdakol. Pabayaan lang nito sa mga parainom dyan na magbunog ayam. Kasi pupurlukanan. Tapos may rabies. Nagkauro po sila pag may rabies. Okay. Sige, Bigo. Mga papasil sa nakutan. Nadaing kaso sa gobyerno. Sarawayan ka? Ngaya sambulan. Tamay mga ban. Yes. Ngayon niya sa pagbunugan ni ko sa buda ayam. Tandig di sa mo. Puro lutan patikot. Madali unahan dahil na magasos ang gobyerno kan mga Tugutan pa rin pagpulutan kan ayam. Naku may rabies, paano? Ang nala naman, tabawas man sa populasyon. Sa bagay, ikaw man sa Rabax ka anti-rabies. Iba man yan. Okay, bye-bye. Salamat. Sarawayo na mga paraan tabay tayo. Ay, nako. Kaya to, Chip Ramer. Ika nakakaon ka ng ayam, Chip Ramer. Imbitaran da tabi sa mga babaero na magduman sa... Di ba naman kakain tabi, Chip Ramer? Hello? Hello, VP. Good morning. Good morning, Tabi. Yeah. Para Tabi ito sa ayam tsaka ikos. Yes. So, tawo. Ako Tabing schedule para sa mga buhaya. Okay, punan mo ako, ha? Yan kayaan makatakot magparadakol. Pwede. Yung baga, dapat anlahi kan mga buhaya dahil na magdakol. Gigibon ang kilakos dapat. Iyo dapat ang Gigibon bag. Akin na sa ima. Bye-bye. Prospero anyo'y felicidad. Feliz Navidad. Sige, isip-isipan ko kung madaman ako sa dapdap. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa.
Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City.
City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Okay na tayo? Alas 9 na pala, mapaaram na ako ta. Ay, ayun sa pindutan, oni pala. Oni pala so, alat ngo na, tama paaram na kita ta, alas 9 na. Ay, nako. Salamat kan sa pagantabay. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must Ay, may be the season. Ay, ala, may bareta akong madali lang ha. Okay. Sige tabi, mga tugang, salamat kan sa inyo pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Salamat po, mabalik ako dyan na hapon, alas 3, mga tugang, sa programang Pinky on Mo, baby. Yan, ha? So, mga, ano yan, may mga birthday ngon yan. Tabi, pasensya na po kamo taday kung nag-greet ka sa mga boss. Pero anyway, ano yan, hanggang sa masunod na lang na programa. May text nga rin sa ko si Judge, sa kuyang amigo, good morning daw kay happy birthday po kay Mercy Hirango Selna. Yan, ha? Happy birthday, Mercy Hirango Selma. Salamat kan sa inyong pagantabay. Goodbye, mabuhay. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.